Magandang umaga! Narito ulit ako upang magatid sa inyo ng kwento. Ang pamagat ng aking kwento ay Ang Ambisyosong Stethoscope. Ito ay kwento ni Luis Piget Maitan at guhit ni Beth Paroca Doctolero. Ambisyoso si Steth. Pangarap niyang sumikat at makilala sa buong daigdig. Isang araw, may dayuhang nagka-interes sa kanya. Inis na inis si Steth. Wala siyang magawa kundi sumama sa dayuhang kung tawagin nila ay Pepe. Hindi niya gusto ang maliit ang tindig at kayumangging si Pepe. Madalas ay nagbibingi-bingihan siya kapag itinututok siya sa dibdib at likod ng mga pasyente. Minsan, sa loob ng bag na itim ni Pepe, narinig niyang sinasabi ni Tyroid Thermometer na kahanga-hanga raw si Pepe. Mahusay gumamot ang tayumangging doktor, payag ni Popoy Porcep. Kahit yung walang pera ay kinagamot niya, sabi naman ni Gringa Hiringilya. At magaling din siyang manunulat, sabi ni Penpen. Biglang sumingit si Steth sa usapan. Si Pepe, manunulat din. Natuwa si Steth sa kanyang narinig. Aba, kung totoo ngang magaling na manunulat si Pepe, bukod sa doktor pa siya, may pag-asang matupad ang mga pangarap ko. Kapag sumikat si Pepe, syempre, pati ako. Isang umaga, nagtaka si Steth nang hindi siya binitbit ni Pepe papuntang ospital. Araw-araw kasi dala-dala siya ni Pepe sa pinagsasanayan nitong ospital. Ngunit kinabukasan at nang sumunod pang mga araw, hindi pa rin siya ginamit ni Pepe. Sumilip siya sa bag na itim at laking gulat nang makita niya si Penpen ang hawak ni Pepe. Pumasok ang matinding selos at inggit sa puso ni Steth. May bago ng paborito si Pepe, bulong niya. Dahil dito, buong tapang niyang tinanong si Penpen, bakit mo inagaw si Pepe sa akin? Mabait na nagpaliwanag si Penpen. Steth, balang araw, maiintindihan mo rin kung bakit kailangan sumulat ni Pepe ng aklat. Huwag ka nang magtampo, halika. Ipakikilala kita kina Nolime Tangere at El Filibusterismo. Smiley Steth. Isang gabi, sinubukan ni Steth na silipin kung ano ang nilalaman ng aklat at pinagkakaabalang sulatin ni Pepe. Aba, masama palang ugali ng mga frailing Spanyol. Bakit laging nakikialam ang mga Spanyol? Magkakatuluyan kaya sina Ibarra at Maria Clara? Marami pa siyang natuklasan sa aklat na iyon. Mula noon, kapag tulog na ang lahat, dahan-dahan siyang bumabangon upang basahin ang aklat at subaybayan ang mga nangyayari sa mga tauhan ni Pepe. Hindi nagtagal, nagbalik si Pepe sa kanyang bayan at dito'y nakaharap ni Steth ang mga taong kayumanggi. Noong una'y umiral ang sela niya. Amoy araw at amoy pawis ang nakakaharap nila. Pero bigla niyang naisip na ito marahil ang mga aping tauhan sa aklat ni Pepe. Kaya pinagbuti niya ang pakikinig sa mga tunog, tibok at hininga ng mga kababayan ni Pepe. Magaling ang doktor na galing sa Madrid, sabi ng mga taong nagpapagamot. Pero napansin ni Steth na minsan may mga taong nagpapakonsulta pero hindi ito tungkol sa karamdaman nila. May iba silang binabanggit bukod sa lagnat, sakit ng ulo at sakit ng tiyan. Nagrereklamo ang mga ito sa pagmamalabis ng mga Spanyol. Narinig din ni Steth nagalit ang mga Spanyol kay Pepe. Muli ay naalala niya ang mga aklat na sinulat nito. Alam mo, Steth, may sakit ang ating lipunan. Kaya lang, ang sakit na ito ay di simpleng ubo, sipon, tigdas o paglulusaw lamang. Gustong gamutin ni Pepe ang sakit na ito.
Kaya nagagalit ang mga Espanyol. Kasabay ng pagkamulat ay sinabi ni Step, Penpen, gusto ko ang ginagawa ni Pepe. Kakampi niya ako. Hindi sukat akalain ni Step na dahil lamang sa mga sinulat na aklat ni Pepe ay ipadarakip sila ng mga Espanyol. Napadpad sila sa dapitan, isang bayang uubod ng layo sa Maynila. Galit na galit si Step. Halos itanggi niyang siya ay gawa sa Espanya. Wala na sa katwira ng mga Espanyol. Sobra nang pakikialam nila. Hiyang-hiya ako kay Pepe at sa kanyang mga kababayan. Nakayukong sabi ni Step. Wala kang kasalanan, Step. Hindi naman ang lahing Espanyol ang inaayawan ni Pepe, kundi ang pamamalakad nila sa ating bayan. Sabad ni Isko Iskalpel. Totoo yun, at wala nang mas dadakila pa sa taong nagmamahal sa kanyang bayan. Paliwanag ni Teroy Termometer. Ah, basta! Tutusukin ko sila! Hirit uli ni Gringa Heringilla. Lalong lumaki ang paghanga ni Step kay Pepe. Nakalimutan ng supladong stethoscope ang kanyang pinapangarap na pagsikat. Sa dapitan, muling nagamit ang munting klinika ni Pepe ang mga instrumento niya sa paggagamot. Isang umaga, hindi na nagisna ni Step sina Pepe, Penpen, Popoy, Isko, Teroy at Gringa. Hinanap niyang mga kaibigan, ipinagtanong-tanong, subalit walang makapagsabi kung nasaan sila. Siguro'y nakakita na ng bagong stethoscope si Pepe. Mas bago, mas makintab, at siguro'y mas malakas ang pandinig. Iniwan na niya ako. Lumipas ang maraming taon. Isang araw, may mga panauhing dumating sa lumang klinika ni Pepe sa dapitan. Bagamat luma na si Step, ay malinaw pa rin niyang naririnig ang usap-usapan ng mga lalaking ito. Pinabanggit nila si Pepe. Ipinasusundo na siya. Dadalhin siya sa Maynila. Saan naman kaya kami maglilibot ni Pepe? Kasama kaya niya sina Penpen at Gringa? Nakatulugan na niya ang mahabang paglalakbay. Nagulat si Step nang muling magmulat ng mata. Maraming pares ng mata ang nakatunghay sa kanya sa kwadrong sisidlan na napaliligiran ng salamin. Sino kayo? Nasaan ako? Tanong ni Step. Ngunit parang walang nakaririnig kay Step. Noong unay, natakot siya at nabahala. Pero nang titigan niya ang mga mata nito, ang nakita niya roon ay paghanga. Teka, ano itong naririnig ko? Ako raw ang pinakasikat na stethoscope sa balat ng lupa. Aboy, bakit? Ano bang nangyari kay Pepe? Ikinala niya ang kanyang paningin sa isang sulok ay nakita niya sina Penpen, Gringa na nakahiga rin sa kamang katulad ng sa kanya. Nandoon din sina Popoy, Sko at Teroy. Maraming mga mata ang nakasilip sa kanila. Sa katapat na dingding, nakita ni Step ang isang malaking kwadro ni Pepe. Nakaharap ito sa direksyon niya. Nakangiti. Noon lamang napagtanto ni Step na ang dayuhang muntik na niyang isnaben sa Espanya ang hinirang na pinakadakilang bayani ng bansang Pilipinas. Natupad na rin ang pangarap ni Step. Ngunit, para sa kanya, sikat man o hindi, ang higit na mahalagay, magkasama na silang muli ni Pepe. Doon sa museo! At diyan nagtatapos ang kwento ng Ang Ambisyosong Stethoscope. Huwag po nating kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa muli, paalam!